Ito ang sample ng basic weave pattern na gawa sa Agsam fern. Ang basic weave ay ang pinakasimpleng pattern na ginagawa gamit ang over 1 under 1 na technique. Bago maghabi, ihanda ang mga materyales na kailangan. Kung handa na, una ay mag-spray ng tubig sa agsam para hindi ito maging malutong. Hayaan ang agsam na sipsipin ang tubig. Upang makagawa ng 1 foot square inch woven agsam, magsukat ng 14 inches na haba ng agsam at gupitin ito. Ulitin ito hanggang sa magkaroon ng 50 hanggang 100 strips ng agsam. Pagkatapos, gumupit ng masking tape, pagdikitin ang dalawang dulo at idikit sa gitna ng lamesa. Kumuha ng agsam strip at mula sa kaliwa, idikit ang gitnang bahagi sa masking tape ng patayo. Siguraduhing tuwid at pantay-pantay ang mga idinikit na strips. Pagkatapos, bilangin ang idinikit na patayong strips. Simula ng paghabi sa itaas na bahagi. Mula sa kaliwa, itupi ng bahagya pababa ang pangalawang strip. Sunod ay itupi ang ibang strips ng pasalit-salit o alternate. Pagkatapos, kumuha ng isang pirasong strip at ilagay pahalang sa itaas ng tuping strips. Ngayon, tupiin ang unang patayong strip pababa samantalang iangat ang katabing nakatuping strip gamit ang crochet needle. Gawin ito ng paulit-ulit hanggang sa maipit ang pahalang na strip. Ulitin ang prosesong ito hanggang sa maabot ang tamang sukat na kailangan. Lagyan ng masking tape ang itaas na bahagi upang hindi masira. Sunod ay ang maghabi sa ibabang bahagi. Gawin muli ang pasalit-salit o alternate na proseso hanggang sa makuha ang nais na sukat. Lagyan ng masking tape ang lahat ng gilid para hindi ito masira. At gupitin ang sobrang strips sa gilid.
At ito na ang agsam na hinabi gamit ang basic weaving technique. Upang mas madaling sundan ang proseso, ating ulitin gamit ang paper strips. Simulan natin sa pagdikit ng paper strips sa masking tape ng patayo. Muli, siguraduhing tuwid ang pagkakalagay ng patayong strips. Simulan ang paghabi sa itaas na bahagi. Mula sa kaliwa, itupi ng bahagya ang pangalawang strip at gawin ito ng pasalit-salit o alternate. Sunod ay kumuha ng strip at ipatong pahalang sa itaas ng may tuping strips. Ipitin ang pahalang na strip sa pamamagitan ng pagtupi sa unang patayong strip at pag-angat sa katabing strip. Ulitin lamang ang prosesong ito hanggang sa mabuo ang itaas na bahagi. Pagkatapos, lagyan ng tape ang itaas na bahagi upang hindi ito masira. Ngayon, pwede na tayong maghabi sa ibabang bahagi. Mula sa kaliwa, itaas ng bahagya ang unang strip at gawin ito sa ibang strips ng pasalit-salit o alternate. Kumuha ng isang strip at ipatong pahalang sa ilalim ng may tuping strip. Pagkatapos, ibaba ang nakatuping strip at itupi naman pataas ang katabing strip. Gawin ito ng paulit-ulit hanggang maipit ang pahalang na strip. Ulitin lamang ang alternate na proseso hanggang sa mabuo ang nais na sukat. At panghuli, siguraduhing lagyan ng masking tape ang bawat gilid upang hindi ito masira. At gawa na ang ating basic weaving pattern. Sana sa paggamit ng paper strips ay madali na ninyong masundan ang basic weave pattern. Gawin lamang ito ng paulit-ulit hanggang sa masanay. Hanggang sa susunod, see you at the workshop!